Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti Samuel nga napoluan. Utol. Dear Manong Nemi, idi maamamok Manong Nemi, ti babae nga nakariknaak iti naisangsangayan nga panagpitik ti puso ni Maricel Manong. Napanag iti sentro ti lugar mi tapno mapan gumatang iti abuno. Kasapulan di kiti mulak Manong Nemi ti abuno. Agramo meten Manong Nemi ti pagpasuyot ko. Agdaltalo nak Manong. Wen, kapig sa iti panagmula iti balatong, utong tabang utong, karabasa, tabungaw, Manong Nemi. Liplipas idi ti panagagapas. Idi pagkatang ti abuno Manong Nemi, kasla nasulik di kiti bukal ti matak. Idi makitak ti sales lady. Anaken ka? Ha? Anaken ka ko nam? Anaken nak? Anat gatangon ko nak? Abuno. Nga ba din ti makimam mo? Siyak ni Maricel. Siyak man ni Samuel. Nagraip dagiti nakulap mi Manong Nemi, pasyensya ka na. Nagkersang ti ko. Nakulap ko. Kastoy sa tagtaltalon. Katsi ka naglamoy ito nakulap mo. Mabaling ka din maalat yung number mo. Facebook account mo. Akala nito kamit, Samuel. Gumatang kita kung dati amok no. Makichismisa. Hindi ang Pasko nung magbayadan Manong Nemi ti kinatang ko. Imasadagak manin ka ni Maricel. Pinamber mo na. Dito ni surat ko. Datapay di Facebook account ko. Friend request sakto ha. Sige. Ngamdi ka lang makadisturbo ha. Hang kumasangot ti makichat no kasto nga oras. Tirabi. No sige, no tirabi. Ad-addan Manong Nemi ti ganay kay ko idi ta namamok ni Maricel. Siyempre, awan lukang ko. Dada ti kapuna nga nagsada ak iti tricycle. Idi ta tikapsat ko Manong Nemi. Ni Manong Leo iti may patangmet nga. Sumungan. Pinara ka. Ay, kabagis, tol. May kagahing bimatang dito eh. Oin, para ka sa pulak, Manong. Sige ka rin. Idad mo tutusto ng plete ha. Kuna, hanggang abot ang kapsat ta akad, di kakplete. Manong, si kamot otol. Plete ka ha. Sige rin. Hanga si kati mangikarga na ito karagak. Kabay laman, di sa kalatan. Abay no sa maling nga pasahero, karga, si kati, haan. Apay,
Paspasada kaya nga sakpit ag bagkat nga magilukan. Mga no, mamanot ag lukan ka kan sa style mo. Di na ba ni Soro? Nang katanga maya? Hindi ta. Abay. Abay kung silap ka utol, awan. Lekar gamot ang ramot ng tangan, nayunam tutplatem. Si gamot, utol ka pa. Basta! Dati-dati manong naming na pudot ti dara ni Manong Leo kanyak. Tsaka mo. Kasla da pag-imunan na. Madmadlaw na ngamin nga nga paborito dak datatang kininanang. Gabuta, siyak ba't kami tinasingpet? Siyempre, nung nasingpet ka nga anak, paborito da ka, digiti naganak, di ba? Irin to tani manong nemi kat amuna tuminom. Wen, sa sadut ko na, tadi na mo tumulong ti taltalon, tricycle lat at amuna. Kakaiso na ko mga panagraraop, matandanan mo, di na kaya ka no, mapitakan, kakaiso ng panaggagapas, di na kaya, ti sumalog ti taltalon. Wen, manong nemi, di na kaya talaga, tricycle lat ta, barkada, tricycle, bukod na ti tricycle. Itad hanag ikan da nanang kinitatang ti paspasada na. No pa datatang kininanang ti gimatang ti tricycle na. Siya kumatirumbang agimon manong. Nagsipod ta kasi dyan eh. Hanamat na bukod ng tricycle da dyan naman pinainagan kang kuwana. Dita inregalo datatang kinanang kang kuwana. Yung mahumat marunong na. Idin to ta siyak manong naimi. No pa nagkaapit, siyempre. Siyak tagtaltalo na kita, siyak timapan papanan di mapaglakwan. Naman pa ikak datatang kinanang kasla abang kumatan katakwada. Tanainagan pa lang siyempre kanitatang medjay damat ka din nasurok nga ektarya, may isang ektarya nga talon. Kanti bangkag. Talukam nga kapsat manong nemi. Ni manang jingjing ti inauna adaan asawa na nagkakarubakam lang may samatan ti anak da nga apo ko datatang kininanang iti asawa na din to sumarunong ko mamatan ni manong Leo manong nemi ang asawa ng tsaka mo tarihan sa kang makanubya nalukon kami sino nga mayat kang kuha nakit naluko karabian na manong nemi nasangkon nga timawag kaniya Maricel. Sinong batan na? Hello? Saan na to'y? Siyak. Ito na mamum tayo bigat. Samuel. Ay, Samuel, sige kayong. Nag-friend request ako na. I-accept mo to. I-accept mo to. Kitak to. Tatlong Pinas no chat ta. No, awan load ko akit. Nakamaka-chat ka ga. Wala siyak. Nagrigat signal ni Ami. Imadamatin na ito yung cellphone number. Mawali mo nga pagtawagan. Ipunbot mo na ito number ko na. Punbot ko ito. Awan kaya. Kapsat mo ni Samuel? Sakti Samuel? sorry. Kapsat mo ni Leo? Amo nga kapsat ko? Salsalot sutak na road. Tricycle driver, di ba? Owen. Gusto nagluga na itay bigat. Nalasing ko nga rin dito sidecar number na. Apa mo? Nag-arim kanyak ni manong mo. Ha? Abay nagtut ka. Kahit mga sawon? Nagkarabal kami ngagkapsat? Kung ko magkarabal kayo? Nagkarabal kami ang matapanggap ng armen. Hambat nga rin mabaling nga ibabawik eh. Kakaitso na nga na inlabag ang dahos keng ka. I love you, Maricel. Delikado. Abi nga delikado. Kadagrabal ka nga kapsat. May temalim ni manong mo. Kabuta dito tinakita na nga gimatangam.
Sinulsod na nung nagamamuta. Huwag na ka. Samuel tinagan na ko na. So, baga na, kakapsat mo ka na. Ading na ka. Otol ko dahil dyan ko na. Sige. Apay, iba pahawim. Di pa nangarim mo kanya? Gabuta, imuno na nag-aarim ni Manong mong imsi ka? Sino kahit po ka na kami? Tsaka mo. Kahit mo ni Manong ko, gugwapong imsya. Gabuta, amo nang tagibinantis bagina. Nag-tricycle, nakagwantis, naka-long sleeve. Di na kahit mapugutan, di na kahit mainitan. So medyo na po daw lata. E dito ta siya, para bang isa na kata, makmaksit kotis ko. Ititaltalon, kaya nakarasang pinatakulap ko. Baka ni Manong katsangan na nakarasang pinatakulap na. Nagwapong hardi Manong mo, kuslat sa nga tricycle driver eh. Lalo na talaga agarwat. Gwapong-gwapo yung suna ko na ng mga obisina. So, ngarti kayat mo ha. Tagwapo. Yung mamam, ako more urnong na. Kasta durisone eh. Nodari tayo, ore apagbit pa lang na usar na sapatos na. Suktan naman eh. Naawa ni gatang na. Panagpasada na. Dumawat kinananang ganitata. Idun tato siya. Adot urnong ko. Baka muna na kang agasawang ng Manong as pagarikan lang. No, sumbatan ako. Kutak man lang, di mo ituloy. Sa bagay, uri ituloy ko. Amo kakay-kayat mo, Manong ko, tagwapo. Sigamit lang ko na nga nakagwapo. Nga kaslasaan nga tricycle driver. Kaslasaan nga opisina. Ay, napahayak man tin. Sunod ko na nga napahayakan. Wala takasla, alad na nga kay-kayat mo ni Manong ko. Tsak ba'y amo, nasindo ka na kayo. No hapikid di ang namamo ka. No saan ka kumanam amo, di awang karibal ni Manong mo. Imposible akong karibal mi. Andaan o gawid ha. Ngam dito'y, nakinagkapsat ka na arim kanya. Sige. Sabi ko mata, siyak, tinagasat ka na kami ngagkapsat. Sabi ko ma. Hindi inaccept Manong Nemi ni Maricel ti friend request ko. Agchat-chat kami. Nalod-dalod na, damatlod ko. Ag-video call kami. Kaya siyempre, makit-kita ka kang kanayon. Naruna no kasta nga dan iti idana. Nakaidakan? Maturo ka kuman. May mawag ka man. Sorry ha, no nang-disturbo ka. Ay, gayam, ano't oras na tumawag ni Manong King ka? Lipas may lang nagsarita. Ana? Nag-video call kayo? Haan? Cellphone? Napiyape kanya kaya na makikita ka kastoy ni. Makikita nak mo yan. Makikita ka nga sa amat ka gwapo. Ni Manong mo ti gwapo. Maslak lang na pa ayan ha. At, ana, nandi magmagamat ni Manong kang ka. No ka, kasasita na ka. Yay, sungbatan ako na. Tasawain ka. Kahit kun nga mananam di kiti bibig mo. Kahit kun nga maaprusan di barukong mo kung kunan. Aloko ni Manong mo, tila bagbagana. Nukas tang umay dito pwesto. Kaslak lang malablabusan ti panagperang na kanya. Baan nga mapastusan na. Katsyak na ron. No perangin kakastoy.
Marigatan na Marigatan ka? Nga niya. No sino ka na kayo? Saan ka marigatan? No tong palem mo no surutom ti pitik tapusum. Sino ka na kami ngamin? Ni gwapo? Nga tricycle driver? O no siya nga pangit nga manalon? Tsaka mo. Basta tsaka mo. Nagasagana kang guray, ti desisyon mo. Maricel. Kat siya ka dati kararagsakan nga lalaki dito lubong no siyak ti pilhem. Kat nukas pangarigan tasang nga siyak. Naragsakak tulatama tata, kabsat ko. Ito sumbatam. Ngayon, tilang may bagakeng ka, ure gwapo, no amonam timinum. Siyak. Diyak pa napadasan timinum ka nagsigarilyo. Kanyak to aramida napadasan. Saan ka kanong nga lalaki na di mo amot uminom eh? Saan ka nga? Hanggang nga gwapo na di mo amog sigarilyo. Sumit lagay yung saan nakagwapo di siya amog sigarilyo. Kasla saan nakalalaki na siya uminom ti arak. Ngayon, ore, kasat ibagbagam. Saan gunto nga ramiden? Iti may isang malem manong naming asang sangpet ko dito balay nga nagapoy iti bangkag kentalon. Nabambanugak man, tadot numbra. Iti bagama manong naming iti mapasungadak ti tricycle ni manong Leo kang stone iti paspas na. Ni apa ka ta? Nga idi ta asidagan manong naming permit ti padangi preno na. Uri lang dagikis ti guma. Ni apa nakikitod na nanang kinitatang manong. Talang nagdamad na diyang ikis ti ligay. Nikit dimsahag ni manong. Gusto ni matanda alisto na yung may kanyak. Kit dinanog nagmatatug. Ay! Manong! Matol, abay! Ripripalanak ha? Ripripalanak! Manong! Di mo itulong kabalsig ka. Taktak di magigimis ka. Oy! Oy, siya ka! Oy, ano naman di ating mo? Saan mo nga tanggalan di ating mo, Leo? Leo! Saan nga makaanawa ni tatang manunimi tanakapsut? Ninanang tinang sublat nga nanganawa kini manong ngem inwalin na lain. Manong nemi kahit kumatin di bumalas. Kahit kung sa lakniban, di biyag ko. Kahit kung sarapayan, hindi tanong kin kugtar na. Bimalis akmat manong kagugtar. Bumalis ka. Mapilpili ito na tol. Nga bumalis kan ka. Sakmat na di ka kasi. Hindi ito makaalat yung pang-or. Kayo manong. Hala. Ay, isa mo nga pang-or at ikapsat mo. Leo. Ay, Lisiam, Samuel. Oh, boom. Alat ibukot ko manong nemi. Ang uri ng tiolak, naglisya. Nagtartaraya kon manong. Apo, nagsagit ibukot ko. Nagkamangak kinimanang jingjing manong nemi. Ay, abay! Ano na pasama ka ka? Ni manong Leo. Kinabil-kabil na. Pinangot na ibukot ko. Sige, palang tulungan na. Inag-agasan na tikapsat ko manong nemi kadagiti. Bimtak kabibig ko kadagiti dumapay nga. Na black eye nakpay manong nemi nga nagsakit di bukot ko. Sakit ti takyag, nagsakit ti saka. Ano ti masol mo? Tsaka mo. Basta na niya yung rebalan na ko na naman ang tapay ngamin. Ada babae nga pagkarebalan nyo? Wala manang isang sales lady ti farm supply nga paggatgatangak karigiti ka sa pulak. Kaya po na matin na yung Leo. Babae ka, nakagapo lang ti babae, papatayin na ka. Anawain pa yun ni tatang, ni nanang, inuwalin na pa yun ni nanang. Ayun ang orto tayo nan. Kamu na. Diyan mo, baka umay to'y.
Tamo na nga dito nagkamangag kas pagarigan. Eh, delikado nga rin, nukas na. Tama nga no, naway kisona, kahit pati siya, jak manawa. Kaya pa unay kayo matan. Ay, susapo. Agkapsat kayo pa eh. Diyan mo kinimano nga. Nga pati kasitong hiniramid na. Saan ko nakakabsat? Hana? Saan ko nakakabsat na dyan? Diyan akong bigbigan nakabsat. Nga pati kasitong hiniramid na. No saan nagtaray, napapatay na klauman. Pangurin na ti ulo ko na eh. No ang nga tabuning tiniggaman na. Uno saan git lantok tiniggaman na awang kumaitan. Tibunsoyo manag. Iso nga. Makita na. Aramidan ng tupi ti kastoy. Ang damot buneng ko. Imbag na saan nga nakabarikas kanyak di buneng ko. Inikat ko ni. Kanuada di buneng ko. Sa pagarikan. Ang mga nasak ti mga papatay ken kuana. Manong mi anak di balay damanang jingjing. Kaya binagbaga anak manong mi ti kayong ko. Kayong. No pekas diya tinaramid ni manong mo. Saan mo ang ibaga nga laksi mo nga kapsat. Nakapsat mo lang tayo suna. Uri na saan na kayo bilang nga kapsat, manong. Tuloy bilang na ko mga kapsat. May turod na kumatibangdang ng kanya. Nasana ka nakataray, napapatay na kuman. Hanggang maanaw, dananang kintatang isuna. Gabuti pungtot na. Gabulang ti babae. Kaso taramidem, tapno ahon riri. Isarding mo ti mangarem, kada di pagkarebalan nyo. Ay, saan nga mamalimanong? Ay, etak ni Maricel. Ha, isukid din ti kapunat at nung lipatak, kada etak isuna. Nangarkaro man na, no si kataklunan na. Saan ka mabuting manong? Samuel, hanggang ka po ta sikat inaudi. Ngayon panagkunak kat nasingsingpet ka ng ni manong mo eh. Alalisto ka makaawat. Tanimanong mo talaga naluko na niya eh. Naluko, tinalaki nga muna tuminom. Nakainom siguro. Uy, angot ko gatarak. Bimalis sa kangim. Diyan mo. Kapsotak kami ni tayo eh. Kabog ti taltalon, nabanukak. Em naman sampay. Nagdinanog kami sa anak to nga paati. Padasag na. Lipate mo tiguram king kuha na. Manong jak bolos manipatang tinaramid na. Kasanong no damatay nga may saka na kayo? Saan na siyak? No dikat isut matay. Tsaka palubos nga siyak ti matay. Ikit oray no mapapatay mo, may balod ka man. Awan no kan ti anak. Tatatangkin nanang nga lalaki. Matay mo ti may sakit, may balod ka man iti pagbaludan. Di lang jingjing asawa ka at di anak dan. Masapon nga. Agan anadak lang. Agan anad ka lang. Tamangan no, ulitan ti kapsat mo. Timang tangarat kanya. Di na lararamidan eh. Kanayon lang tangan dabun ng kanya. Paturo ka nga rotin. Tentong bigatin nga gawid ka. Amo ka din na nanangkin tatang. Nadak dito eh. Tintawag ni manang mo. Ako man cellphone na. Tinawagan na. Ni Auntie Yabikid Karubayo. Sut na pan ng ibaga. Imbaga ka ni manang mo nga na ibagbaga. Kinimanong mo. Awang kanumat sa ni-ingayon siya. Hakano pa si mga bat. Napanayin tuloy natin ng ginom. Batisgrasya ko ma. Uy, saan mo ginanunod kabasat mo? Utol mo isuna. Tikas ito ginaramid na. Kayo. Talagang tsak balipatan. Laglag yung pagtuhakan ka na yun dito eh. Dahito ito tipang gurugrak. Itultuloy ko tipang gorakin maglaksit ka kuha na. Nagawid akbit lang di kabigatan na manong nemi masapa. Awan ti tricycle manong nemi ti kapsat ko.
Inilukat ni Nanang tiri daw iti kusina. Ay, nako. Ay, nako. Nanang, magdanagan niyo kanya. Nanang, sakit, anak, sakit. At yung pala bukot-kot na sakit. Yung nasasakak, kanin ako kain. Makaobra kang original talo na ta. Tante na akong pinatay na dyan Leo. Manong Leo ko na. Nanang, sorry. Tikas ito ganaramid na. Tsaka akong bigbigan ng otol. Anak, ang gumakas ta. Sorry, Nanang. Sorry muna ka nagsuri. Ngayon mapay nga awan. Awan si tricycle na. So, kung tinagdandanagan mi, hinggang kanay ta. Saan nga nagawin? Tinawagan nyo, pinatawag ko kinimanang mo. Ngayon saan nasungsungbatan ka no ti cellphone. Kapag nga ta, at animanang mo tumatawag. Padasin yung matungsa sa baling ng cellphone na. Banyo ta siya, kaya, api ko matawaga ka na ko matbibiyang ko keng kuhan, ori matay. Alanak ko saan ka di Kaya't nakapapatayin sa kagura, sa anggunayon, ilulot ko numatay. Hanggang ko mga mangimulat, igura keng kuhan na. Nanang, sorry. Sorry. Yung manipod iti kalman. Tigas diyan nga narabid na. Awanin ti kapsat ko kas kang kuhan. Diyos ko. Kasanunog tuloy at nga riri o apa yung hagkapsat. Kasanunog damatay ka na kayo. Saan nga siyak Nanang? Isuturumpay nga matay. Jesus hapo. Sige nang. Nakakapaya ako. Namiganak sa jayan damanang jinching. Inakaw ng talon. Alaktibunan ko. Natibunan ko ang kanayon kong asain. Tanuan siya dumarot dahil yung Leo. Tatatik iti na pino. Diyos ko, Diyos ko. Sorry, Nanang, sorry. Hampulos nga bao tigurat kan pungtot ko hingkuana. Iti kas diyang inaramid na. Tunggal mariknak sakit ti bukot ko. Mariknak na ti bintak pala bibig ko. Ti pa nang blackout na kanyak. Tinawagan na manong ni Maricel idiadda ko ni Taltalon. Sinong batak? Yes, Maricel? Aga nakatawag na Rabia. Katsika ko matimawag Pudno nita pasamak? Nga niya. Nadamag ko. Tayo paano ni manong mga tricycle driver. Nga dinang nakakano. Ni Leo, pudno? No sana ka timaray. Ang mga napapatay na. Pang-uri ng tiulok Napang-uri na ti sakak, napang-uri na ti bukot ko. Isaron mo na ng tiulok. Imbag na nakataraya. Nandiyan ka po na. Nandiyan apag nga rebalanak ko na. Baam ta bagbagak to. Lumay dito'y. Ano ti bagam keng kuana? Nga saan na kan nga uli, saan na ulitin natin mangkabil keng ka? Ka na wardo ko nanan. Sungbatak nga ruden tapno sang kabilin ni Samuel na ko nanan. So no sungbatak no sang kumat nga yaten. Sino harta yaten? Siya ka di? Napimpinas lang yun, naawad aklon na ka na kayo. Apay men. Ang mga pinatay ka nga kapsat. Mukas ta, paayon ni manong ko, paayon nakman. O, napimpinas lang yun. Nupay patpatig na. Diyak kayo ti may ramaraman ni Tiririyo. Nupay siyak ti magapapanyo. Kinabud no na, aslarantak, tagikatin dito yun. Umadayuak, tapno saan ako numasarakan pa Maricel, no. Sikat inspirasyon ko. Hangka ko mga madayo. Sa bagay, oras madayo ka. Hangka lagi nagsukat iti CP number. Ken, saan ka nagsusukat Facebook account.
Sige. Sige ron. Umay kan pa siya rin no, malim. Awa nagtudtuyan. Agpakpakada ako. Kan baka din akton makontak. Anya, please. Please, Maricel. Please. Gapoy iti dayt ang imbaga na manong nemi nagdadara sa kanagawig na nagrubuat. Nakita nak manong nemi ni nanan. Abay anak, pagdadaras ka. Ha? Pailiyak na. Mabangko igawid ni Maricel. Abay, pumanaw ka nun. I-block na ka nun. Tapno saan ko nga makontak. Tapno lang ni Manong ti makontak na. Isus ako. Makaan, pati ni Manong i-block na. Nakamakam ko manong name ni Maricel. Maricel, please. Please. Nakadaldalagado kayo nga mga kapsat eh. Tabay. Ibang pangtanak ni Manong mo. Ano ti pangtanak? No saan ka nung isunat isong batak, ti aklunay. Da ano da ka sa mapasama kanyak. So, madayuak. Kastulangin taramidan ta. Ora matuyo ka. Kahit mo lang ilimang ni Manong ko. Agents ka iti Facebook account. Ken cellphone number. Yung masapol ng mamak. Wano saan? I-block mo iso na. Yung siyak, di na i-block. Kasano nga doon numamuan na? Nga na-i-block at saan ka na-i-block? Di, napimpinas numa, agpadpada kayo nga ma-block. Yung mag-change sa kiti Facebook account. Kaya number. Tayo rin makita na kaspagarikan. Kaslasang na siya. O sige nga nun. Agtulag ta. Pagtulagan ta reta, ha? Kahit nang asawan, na siya tipatpatig mo. Siya tipatpatig ko, Samuel. Mabuti nga kami ni. Amangan numatay ka. Una siya timatay. Nakasagana ka matay. Gabulahin kay ka. Nakasagana ka mangilaban ti panakahit ko kayong kamarisan. Kasta ka kumamin. Sige. Onta nga ron. Sige. Nga si kama tipatpatig ko talaga. Uy, di nakaraw ko pa nakas... Ngim alistuhak, manong name nga nangarakop keng kuwana, gan saan nga nakalisi, idi amalak, dagiti bibig na. Idi damo manong name kat agkulagul pa lang. Idi kuhan na mo naman tanabalsan, dagiti age ko ken kuwana manong. Nadaan kami nga uminti kong daway. Gabuta, imunagak. Gabuta, imbaga na di aking kuka manong name iti farm supply, nganak nanunan isuna. Manong nemi saan nga nagpatuloy nga nagikat ba nagpagyamanan manong nemi daking kuka ti farm supply tasayangan da isuna nga puta naliptak isuna na pudno nagsarsal. Wait, sana ka nagikat. I-block mo di manong ko? I-block ko. Kaya tumay to eh. At damay digiti kakadwak dito nga lalaki. Bukbukid na ako, no? Bastos suna. Agamalak. Yung magananad ka. Ha? Liklikam ni manong mo. No mabalin, no asidgan na ka, adaywam. Itarayam. Alawin na. Liklikak ti gulo. Gapukin ka. Liklikak ni manong ko. Tapnoon dak sa mapasama kanya. Tapnawan to't pagsakitam mo na paglading itam. Liklikak kunak manong nemi ngemjak na pupuutan. Ngadda ni tilikuda. Napas na kakmamin manong nemi nga gagaid iti tambak iti reta agundaway nga sampilok iti paggagait ko. Wait, manong.
ti makadakas manong naon na anak. Wen, napangurna ti abagak manong nemi banag nga nakatulidak. Oh! Papatayan ka! Insarapak met manong nemi di sampilok ngam saan ka nakatakder. Ngamot na jak makatakder. Imbaglaki din dala ito kanawan nga abagak iti pinangurna. Saan nga makapigsa ti imak. Nga maisa, ngam dito kanawan ko mang ikim di sampilot manong nemi. Ing waswasawas ko lahat na nakastang jak makatakder. Sige, mas ka! Papatayin ka! Sikat papatayan ko. Sikat din tinaklon ni Maricel, kasakti pinaay na. Manong nemi. Pinadas ko yung wasawas ti sampilok na alat takyag na nakaig kami ti pang-or. Batan na ti pang-or manong nemi. Yung karigatak, ti bimangon ng saan ka makabangon manong. Nagalaloditan. Naala naman yun manong nemi ti pang-or kat umay manin kaniya. Imas masawas ko latamot manong nemi ti sampilok. Paunayin talagang kaya't nakapapatayan ti kabsat ko gapulayin ti babae. Di nakabong nga ibilang nga kabsat. Agasmet ti saan ko pa nang ibilang kengkuan. Manong nemi, sagbay nga nakasidag ti kabsat ko at talon manong nemi nga ti maray nga imarayat ginggawid ta isunod. Ay! Di mo papatayin ti kabsat mo! Di ka pinatay nga kabsat! Talo manong nemi nga lalaki tanang tanggal kengkuan. Ni matin ti kasto yung aramid ti kapsat ko kuna. No gaya man tagundawin na talaga nga mapapatay na. At adamanin ti gorak kang kuana manong nemi ti kasto yung aramid na. Nagmarman Yosef na nagsangsangit manong nemi ni nanang iri maamuan da ti pasamak kaya intartaray da kiti ospital. Gapungarud manong nemi. Iti na pang-ur nga abagat. Nagpautak, dito may isang aldaw, may isang arabi dito yung hospital manong name. Inagasanda. At siyempre, hamat naglaing, impandak manong name, itinalaing mamullo, agbulbullo. Huwag mamullo ako na. Isot nakalaing kanyak manong name. Inagawin nagtitibalay. Awan ti kapsat ko. Anak, ore kasi dyan inaramid ni manong mo. Saan ka kumagpanunot nga bumales kang kuwana? Nanang, jakman kayat ti bumales. Em no aramid na nantumanan ti kasi dyan inaramid na. Naalak matiiman na. Wahay nasukat mo matiiman na. Yung bagatasangan na ito doon ti sampilok. Sa dinordente na. Kaya naman nagpasada. Apo ni kayo matanak ko. Matmatay kami. Kinitatang yun ang mga pampanunot ti kastoy nga pa nagkontrayo kang kapsat. At kapsat kayo kadrumbang kumang sinakit kayo. Saan nga siya tinangrugrugi? Amo yung isot dumarop. Isot mayat na mong papatay kanyak. Biyan ko lang nga mga salaknib ti biyan ko. Nung kumata, siya ti dumarup kang kuwana, ta siya ti magpapatay kang kuwana agad. Siguro, basol ko man. Anya ka tangamin no, kuanak. Lipatin mo ti panangarin mo kini Maricel. Nanang, agay na it kaming kini Maricel. Anya? Isumod na kaya ma. Ori ni Maricel kini pangpangtanan. Diyos ko. Itikas ito yung naramit kanyak. De dyan nga. Leyo nanan. Tsak tupulos mapakawan. Tsak tupulos mapakawan ni Sunan. Manong nemi ngumangar tikabsat ko no kasta nga madanon nak diti balay. Ngam nakamarikas bitlat ta manong nemi ti bunang ko. Sipsiputak bitlat ta no palikodan na kuno ana. Adaway nagiti gundaw manong nemi nga saan nagagaw-awid.
Nangibarakdera ko iti kalapaw ko, manunemi, iti ongto ti taltalon. Ditoyak latang ko na. Takait ko ang liklikan nga ron ti kapsat ko. Ditoyak pa yung agluto manong. Umay nakdandanunan ni nanang. Anak, ilasin mo matin ti bagim. Nang, kasanungan tiyak ilasin. Napia ako maano, ni manong ti saan nga gawawin. Narigatan na mga matmaturog agad pagamulat at patayod ako. Kituwari dito eh. Delikato ka lata anak. Na narunong ka may mesa ka. Awan timang tulong kang ka. Kituwari naman pa yun, antak sa diya balay, di mo matulungan. Di yung maanawat anak ko nga inauna. Ngim siya. Awan pagdanakin yun nang. Di pa'y nakaasidig. Tinalaing anak yun. Amo kong nada. Nadaasok dito. Isumulagayam nga. Nakadayo akpat. Tataulan ka to. Mapasungadak ti umay. At ginatang kong aso. Napahamo ko. Anak. Sige nang. Dapi obrak. Alam mo na nako. Agananad ka nga ron. Naman ay nag-video call kami manong Nemi kini Maris. Sweetheart, kahit kumanan na maramanan di bibig mo. Ano nga tanong sikat kumay dito eh? Siyak ti umay dita? At akalapaw ko dito eh. Numay ka. Awan ti mangiparit nun yaman ti kahit ang aramitin. Kasano no kabayatan nga kuwakit pagamunta tumarop ni manong mo. Ha? Abangan no sirarabaw ka pagkatapos dadanto mang tagbat kang kan. Pati siyak tagbatin na. Patayin na tangan to ha. Hangat amin. Mabuti nga kay umay dita. Umay sinunta. Umay dito yung isang nga pastrikin. Di kita lalaki akadwa amin. Bili nakakmatin, di na matawagan. Sa kastaunit pong tut na. Nusanda nga pastrikin. Ken sa anak nga sumango ken kuana. Magbantasan na kang orayan nga rumwar. Stay anak mat. Ay wala niya. Kasano no makita na katarwar da papanam. Dami nila takadwak mo ka. Samuel. Ore kahit ko umangkas pagarikan di makiasawan kang ka. Kasano no kaskas dilat nga rin po na tatikapsat mo. Di ko mandayuta. Manong Nemi pampanunutin mi no kasano nga liklikan mi tikapsat ko. Idi. Sumang petak dito balay manong Nemi pasabat ni nanang kanya. Anak ko. Api nang. Ni manong mo. Awan panong ko. Tikapsat mo. Awang kapsat ko. Ni Leo. Api ni Leo. Nadisgrasya. At di hospital anak. Diwaw. Anak, ang kumakastat sa ano kumakat na namamayan nyo sa wag? Diwaw. Kaya kumakita, at di may tulong ko nanang. Anak ka, doktor. Anak, tumulong ka kung mga orga maging karkararag. Nasapay kumata may spalisoda. Nanang, hinawad-tawad ko, hindi ang matahin, napnawanin yung problema may kini Maricel. Manong Nemi tinawagan nak ni Maricel. Natamag mo? Natamag ko na, itay lang. Kahit, kumusta ni manong mo? Bibiyang ko kang kuwana. Samuel, dumungig ka. Kapsat mong tulata. Isong problema takas pagkalikan. Idaw-dawat mo kinso, kinapot Diyos, gumaispalit na. Sa balik daw-dawat ko eh. Patay ko manisuna. No. Kagura ka. Kagura na. No ilunod ko, tikabsat ko. Isakit mo isuna. Saan nga isut isakit ko? Sikat isakit ko. Apinarod nga, gapot na makabasol ka kinihapot Diyos. Kadyak kayat ngagbaling ka nga dakis iti matang ti Diyos. Dignan na.
Idaw-dawat mo, sabi ko matasaan nga maispal isuna, daw-dawat mo nga maispal. Kading kabisitahin. Ipakita nga ori kas jet inaramin na kinaramidan na. Ipakita mo na patig isuna. Barbarin mo iso pagbabainan na. Patpatsim. Tung palinak, sweetheart, please. Sige. Ngam na maminsan, kasla adadang isakit mo iso nang siya. Sikat isaksakit ko. Kahit kung ang tuloy kinasingpet mo. Timang gura, itipada nga tao nang runakit kapsat mo kat baso data. Amok kamawatan kahit ko sawan. Sige. Ipagpagapukan ka. Maricel. Manong nemi ni nanang tibay di manon nganyak dito taltalon. Samuel! Anak! Samuel! Ilang apay? Kasapulan ni manong mo ti Dara. Agkadara kayo. Nariga na sa pulan. So anak, umay ka kuma. Tapos sikat imang silpo ti biyak, ti kamsat po. Awang ganito sa baling ang pangalan nyo, Tadara. Kurang na ron. So ako na ti doktor, nga mangsapol kami ti kengka ti katadara ni manong mo. Anak, baling ka kumanga na siya at kapsat. Uray no kasjat inarami ni manong mo. Hindi mo kadiam mo. Nga da ito pagbabainan ni manong mo. Dakas launayin nga kapsat. No kagura na kantupay langit. Tinungpar ko ni nanang manong. Kasmit iti pamagbaga ni Maricel kanya. Wahan manong nemi inikatandak ti Dara nga naitipon tapno makumpleto ti Dara nga mayalison. Tapno may espalaing manong nemi ti kapsat ko. Nakalasat ti kapsat ko manong. Maragsakan na tatang kininanang. Kastamatan kinawanang ching-ching. Kat si kanak sang kakadi maragsakan. Sikatin ang silpo ti bihag ni manong mo. Ni Apo Diyos nanang. Isot mangmangtad ti bihag. Isot mangigapon no apay nga. Naispal ni manong. Walang yung sikat inaramat na. Imbag tayo manugot ka. Kat nung naladaw nga tanga. Awan tini nakumpleto nga darak yung kuwana baka no. Di mo ka di mapan sarong karan ti kapsat mo. Yung mga no. Tanugan na kagulpe. Hana nga tamat maraming na. Di bagamin kang kuwana. Kasi ka tinagkapuan kang ronang nga dara. Kaya madlaw yung kang kuwana. Awam kaskas di nga nalimanipatan ti gura na kanyak nanang. Ore man paitid ko amin kang kuwana ti darak. Ore man paitid ko kang kuwana ti biyag ko. Na, patasing iti anak ko. Sige na, patasing. Napangko dinagas ni Maricel manong naming pakatak isuna iti amo na. Basta siya, Samuel, ipalubos ko. Kuyog kayo ko ni Maricel. Tabok nga. Ilalaim ka po tayo item. Ni Maricel. Ay, sakto gayam ti may isang mga nakano kayo ti kasara. Kaya tuloy mo ito palubusan di asawa mo. Dito lahat ang agyan. Malaksin no ang anak to. Nagbakasyon to pa lang. Wana sir, ninong ko na yun. O ninong. Maturog manong nemi ni manong Leo, hindi makadanon kami. What? Nagawidan manong ni nanang. Adanas kan nga ramidan. Nanang,
Abi po manong kayo. Kasano nga din, no, tumakder ni manong danugan na. Hanapay lang marami. Kansan nantun nga ramitan na. Nagsalita kami. Hindi makapuot manong nemi nakigtot. Hindi makita na kam nga duwa. Samuel, Maricel, kumusta ka Leo? Ni Maricel manon nemi iti simungbad. Papaungan. Alis to mga tagpaungan. Tapno makapagpasana kan tumanin. Kumusta gayam yung tricycle ko? Utol, siya to ni maka mo. Ng bayad, lumalpasan, di pa nakatarimaan na. Sana, utol. Kababayin. Ewan, pag mainam ka, nagkapasat na. Adoon, iti basol ko king ka. Itilugodan, tinararamin ko ka. Nakasaka na kapalangan ng nagidunar ti daram kanya. Nagkapsat na karoon. Pakawanan na, utol. Ikarikan ka. Saan kong tungon ulitin? Ken, awate kong di kinapod, no? Congratulations ka na kayo. Hello, tol, nasayat nung asta. Akong pagdanagam. Tadaw ti patpatig mo, lalo ang ipatig ko. Ibawing konton sa bali. Wala. Tanay kari para kanyak ni Maricel. Haman nga, may mesa ti babae itulong, ha? Iti may advice ko laking ka, tol. Ligli ka labas shit iti kanayon nga nakainom. Nakainom ka. Nabartek ka, so ka na-disgrasya ka, di ba? Huwag nga nun. Kaputi arak. Kidam, ano anat may itad ti arak. Awan imbag na may itad ti arak, kapsaan. Nakadingarod may itad na nga, imbag alaman. Madisgrasya ka. May rubo ka. Makaalak at sakit. Gistat nun duminom. Hindi na pipinas na hanggang uminom. Hanggang sigarilyo. Kaskan niya ko. Gedam. Kung na ni Maricel nagbanglot sang omo ko na na. Ni Manong mo kitagat sigarilyo ko na na. Oh. Sutangan na kaya ni Maricel kang ka. Gabuta mo tuminom ka na humunting sigarilyo, di ba, sweetheart? Hanggang kabuta si katipat-patag ko. Ano pa manalon ka, tricycle driver suna. Yung nagagagat ka, nasingsingpet ka, kan adot ornong mo. Kinam, do aping nga siyak ti kinayat na manong. So nga mo mawalaw ni Maricel. Do siyak ti pinili na. Gapot na naliing ni Maricel nga nagpili. Manipod met idin manong nemi nakasingsingid met ten ditong galmay sa kada kami ti kapsat ko man. Utol nga utol. Ken ginisdan nan manong nemi ti minom ken inikat nan ti sigarilyo. Ipasnek nan ti nagpasada manong nemi. Kinida tagasaw kami maten manong nemi ken ni Maricel. So tinalak nga best man ko. Ti kinarebal ko manon nemi nga iso itay ti bride ket iso ti best man ko. Adamat kasinsin na. Kasinsin ni Maricel manon nemi nga admit honor na. Nagamamuda. Nagtungpalan ako na. Nag-asawa da. Adamay sa idin nga anak mi kini Maricel manon nemi idi agasawa maten damanong Leo kini ipag ko nga Celia. Ipag ko na ka nagkasinsinda kinibakan. Duwan ti anak mi manong nemi ket may samatan nga dakwada. Iti taltalon nga taltalunak manong nemi o may kanyak amin. Ngamping bigayak madlang ti kapsat ko. Taday tatitulag mi kada tatang kininanang. Dagiti maapit ko, ikak na tatang kinanang, ikak met ti kapsat ko. Awang pulusan manong nemi, apulos pa nagririmi ang kapsat. No di kat nakasingsingad kami. Dito nga rin, ti pagkasarita ak manong ganagyaman ak launay ti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi ko ma,
Tadamat na batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibihag, kadagiti patag kadimngag. Kaya nagbuya, more power to your program. Toy nga ro dagyaman nga pagayam mo. Samuel. Samuel, thank you. Thank you, Samuel. Naimbag ka kakapsat. Aya? Kasa talaga tagkapsat. Nga manupay at doon kita kakapsat nga kiriri ng runa no tawid di pagsasalitaan. Ken babae. Yan. Thank you, magkalagay na nagbuya. Thank you, kanakuanan.